day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day. To do a cleaning vlog, guys. So today ay maglilinis ako at everyday naman ako naglilinis, but iba-vlog ko to para naman meron tayong ma-share kahit konti dahil halos nasa bahay lang tayo, 'di ba? So here we go, guys, watch it. So dito po ang ating uunahin paglilinis sa ating liguan, sa bathroom natin. So, yung bathroom namin, meron po merong bath nga, bathtub. So, yung kulay na yan, ano na yan, dito na yan, dati na yan eh, yung parang marble, pero ayoko niyan eh, kasi parang ang dumi tingnan. So, kasi matagal na din tong itong dungeon na to, so, kaya ganyan siguro. Pero, nung time na, the last time, yung first time namin dito, yung pagkakabili namin, Diyos ko, kaloka, ang dumi-dumi. So, naging okay na yan dahil, dapat maganda talaga maglilinis palagi para hindi madaling madumi ang ating bahay, guys. So,
Hindi naman siya madumi, sobra. So, dahil naglilinis naman tayo palagi. So, ayan na siya. Okay na yan siya. So, next time guys, ay dahil nag-vlog ako dito dahil. So, hi na po guys. Okay na ako dito. I'm done here. Arigato. Thank you. Thank you. Cancel. Hi guys! Welcome back to my channel. So, by the way guys, ito na yung last, maybe this the last one I have to do today. So, dahil, for me, okay naman siya, yung dito. Kaya lang, parang ayaw ko yung mga kulay-kulay. Ano ba? Dati kasi, gusto ko yung kulay, colorful. Gusto ko yung mga colorful, na mga ganitong kulay. Pero this time, parang, alam mo na, tuwala na yung time na parang gusto mo na ng simpleng kulay. So, itong white, kakakit pa ata ko nagbili. Parang sa Daiso, I think ko siya nagbili. So, ito Daiso din, itong mga box na ito nagbili. Organized na color, organizer na green. So, mga food naman to guys.
ano, mga pagkain. So, ayan. Dito yung mga zash, ano, yung mga libro ko, yung mga food, mga menu, mga ano, cookbook ko, dyan nandiyan. But, ano, tawag dito, parang gusto ko siyang, ano, gusto ko siyang maiba naman. Yung ayaw ko na lang makulad. So, simple na lang yung pagtingin. Yung simple na lang talaga siya tingnan. Yung parang malinis. Malinis ba? Hindi naman siya. No? Hindi naman siya. Hindi naman ano eh. Hindi naman siya butsa-butsa eh. So, mga butsa-butsa dyan na hindi siya. Then, ako rin. Butsa-butsa dyan na hindi. Then, dito kasi sa baba, andyan yung mga basurahan nila. Napuno ng basurahan kasi may time na mainit si, mainit from Monday, no, every day, merong skid, skid ang atong basura dito sa Japan, guys. So, ayan. So, mag-start na nga ako pag-malinis. So, by the way, guys, yung gagamitin ko ngayon ay, tomate. By the way, guys, ang gagamitin ko ngayon ay, so, ang aking gagamitin ngayon ang ilalagay ko dyan, guys, ay ito. Sa ano ko naman ito nabili? Sa Daiso. Sa Daiso din, dalawa nito. Dalawa, guys. Dalawa yan. And then, ito. Ito, bigay sa akin. I think, magsi 6 years na din ito. Bigay sa akin ang aking ganan. Tapos ito. Ayan. So, kasi, nilalagay ko lang ito ng mga towels, hand towel, ganun. Pero this time, parang I want to parang gusto kong maiba naman yung dito ko, yung sa rack ko. Wire rack, I think. So, let's start, guys. Meron pa akong ano dito. May makulit ako dito, guys. Sobrang kulit dito. Guys, ay papakita ko sa inyo yan. Lagi ako, everyday ako nag-alis. Guys, parang tatanggalin ko na to. Ayaw ko na ito. Hindi na ako ng love kasi tagal ko, guys. Parang 6 years pa na. Ang dilim na niya. Nilinisay ko dito pero hindi ko na siya, guys. 6
So we are done. This is my rock wire organization. So, yan na guys. Nilagay ko na siya dyan. So, yung sa mga food. Food lang to dyan. Dyan. Coffee here. So, yan lang. Diba? So, yan lang.